Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Pagkabuti mo, Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. We worship the Lord. Hallelujah. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Hindi mabilang kanyang kabutihan. Kung ating bibilangin ang sabi ng Biblia, mga minamahal, higit sa sapat na mabibilang, mga minamahal. Ang tanging natin magagawa, purihin at alayan siya ng mga awitin na nangagaling sa ating mga puso. Ang worship song na nanggagaling upang may paabot natin ang ating pagpapasalamat sa dakilang Diyos. Hindi nagsawa sa pagpapala, hindi nagsawa sa pagpapatawad, hindi nagsawa sa pagmamahal, hindi nagsawa sa pag-intindi. Bagamat tayo nagkukulang, patuloy na umiibig sa iyo at sa akin. Para sa huling awitin, mga minamahal, tayo natin dumalangin sa Diyos. Huwag niyong hayaan matapos ang ating panagawa, hindi man lang madama ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Yan ang selyo ng ating kaligtasan. A man without the Spirit of God is not a beast, sabi ng Biblia. Tayo natin dumalangin, dakilang Diyos ang banal sa pangalan, aming pinakamawala ng Jesus. Trastas mo ang laman ng puso at isipan ng iyong mga anak sa oras na ito. Wala kaming nais kundi ikaw ay ang aming pasalamatan. Itaas, dakilain ang iyong dakilang pangalan. Sa bawat nakikita mo pagkukulang ng bawat isa, humihingi kami ng kapatawaran. Sa pandalangin ng aming ginagamit na Manipang-Isa with Estrada Almeida, mabagka sa iyong mga anak. Have mercy on us, O God. Lubim man na Panginoon ang may papuring ang aming awit ito.
makarating sa enturan bed, makapagbigay lugo sa mga kalooban. Pagpalain mo kami lahat, mga Panginoon. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. At lahat ng demonyong hadlang aming sinasaway sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord.